Welcome to my vlog. For today's video, isi-share ko po sa inyo kung ano yung regalo sa akin ng aking anak na pangalawa, yung second son ko. Kasi lagi akong binibigyan ng regalo pag may occasion. So, ano pong regalo to? Paliwanag ko sa inyo. Kasi ang Valentine's Day po dito sa Japan is February 14 din. Pareho lang. Pero, usually po, araw po yun ng mga lalaki. Sila po ang nakakatanggap ng gift para from babae. So, bali February 14 ang babae ang magbibigay sa lalaki. Pag March 14 naman, yung lalaki naman ang magbibigay sa babae. So, last month, nagbigay ako sa kanya. So, nagbigay rin siya sa akin ngayon. At in advance na po natin itong video to kasi dumating na siya. So, ayan. From Amazon, na-deliver na po siya. Ito po siya. Massage. Pang-massage po. Pang-lifting at saka ano. Kasi matagal ko nang hindi man tayo pwedeng pumunta na sa mga este-este, diba? Dahil tayo ay wala namang budget para doon. So, parang sale na lang. So, buksan na po natin, guys. So, ito po siya. B-Face Lifting Massager. Ayan, B-Face Lifting Massager po. Ito, try po natin siya. So, buksan na natin siya at i-review natin, guys. So, guys, ito na siya. I-open na natin. Walang ibang color na ano ko dahil gusto ko. Yung itong type na to ang gusto ko para kasi mas maraming bumibili. So, wala tayong choice. Pink or white lang po ang meron. So, buksan na po natin. Ito muna basahin natin. 100 foldable. 180 degree foldable. Then, tense micro current. Ayan. And then, lightning tender. Hindi ko alam kung ano mga yan, guys. 4 modes. Ayan, alam ko yan. 4 na modes. And heating function. Ayan, heating. Mainit siya, guys. Mainit. So, buksan na natin siya. Ayan, buksan na natin, guys. So, ano tsura niya? Ayan siya, guys. Wow! Ayan, sealed na sealed siya, guys. Ayan. So, itong magiging manual niya, guys. Ayan ang magiging manual niya. And then, this is the adapter. Ayan, USB adapter, charger nyo, guys. And then, ito po yung product. Yung mismo talaga. Hindi siya hindi mabigat siya, guys. Hindi mabigat. Ito po siya. So, i-taas kong konti. Ayan. So, ito po siya, guys. Ayan, natutupi-tupi. Pwede siyang dalhin kahit ilagay mo lang sa bag mo, guys. Ayan. So, ito po ang button niya. Button. Ayan po. Meron ditong power and EMS. Ayan, may EMS. So, parang saan ba siya i-charge? Dito siya. Dito ata i-connect, guys, yung charge niya. Ito ang charger niya. Ito, magaan lang siya po. Ayan lang siya, natutupi-tupi. Made in plastic lang siya, guys. Pero, sikat siya. Maraming bumibili. Kaya, yun ang inano ko. 5 star po siya. 5 star. Ayan. Ayan. Diyan lang po siya. Isasaksak. And then, isasaksak natin dito sa ating. Ayan. So, full charge siya, guys. Ayan, makikita nyo yung kanyang, kanyang battery. Diyan mo malalaman kung ano na siya. So, bakbakin na natin to. As in, gagamitin na natin. Ayan. So, nabakbak na. So, basahin natin, guys, yung manual. So, guys, ito yung manual niya. Walang English. Wala pong English. So, ito na lang. Basahin na lang natin sa Nihongo. But, konti. Nakakabasa po ako ng konti. So, bali, ito, nakita na natin yung item. Naka-charge na siya. Sina-charge natin. Ang step 1 po dito is, sabi niya, para hindi piri-piri, means parang electric ba, ganun. Ang paggamit sa punasan daw muna natin ito ng kahit wet tissue or something cloth, diba? Itong area to.
punasan daw natin. So, meron ako cloth, wala akong wet tissue ngayon. So, ayan, pupunasan natin yan. And then guys, next po, dito ata siya sa area. Naka-charge kasi siya guys, so tanggalin ko na siya. So, bali, ganyan ang mangyayari. Parang ano siya, ayan o, guma siya guys, yung mga double chin natin dyan, at saka itong lifting. So, try na natin siya. Ganyan lang siya, guys. Ayan. Pwede siyang i-adjust dito. May adjustable. Adjustable siya, guys. So, ako, medyo maluwag sa akin. I-adjust natin ganyan. Ayan. Adjust natin. Ayan. I-ano natin sa mukha natin. Para tayong ano. Ayan, guys. Kung ano nung pinaggagawa natin. Ayan. Ano ba yan? Tama ba to? Tama naman. Ay, ano kaya yan? Ayan. Para hindi siya mahulog, guys. Yan, medyo ano na. Ayan. Ayan. Ang laki ng mukha ko na, guys. Try na natin. Nagulo tuloy yung buhok. Double chin. Ayan. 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 Eksakto. Ayan. So, ito po yung switch niya. On and off. Ito. Makikita nyo. On and off. Okay. Try natin. Hindi kaya pumutok to. Ano ba? Ayan. Nagsasalita siya. Ayan. Ayan. Makikita nyo guys pag walang ilaw. Nagla-light. Nag-blink-blink siya. Ayan. So, teka lang ha. Pating ko yung ilaw. Ayan. Ayan siya guys. May mga modes siya rito. Tingnan natin yung modes niya. Okay. 4 modes po ang type niya. So, saan ba natin mapipili? Wait lang guys. So guys, ito. Medyo nag-etching ko na siya. Hindi natin muna siya isusuot. I-ano natin. Nihongo po ang sinasabi niya. So, ita-translate ko na lang po sa inyo. Okay? Itong buta na to, magkakaroon siya ng light. Kanya-kanyang, iba-ibang, po to. Mode ang mangyayari. So, level 1 mode. Pakinggan natin. On and off. Ayan. Ayan. Maintenance mode daw siya. Ayan. Nag-iiba-ibang ilaw. Ibig sabihin yan, okay na siya, may battery, okay na, on and off yan. Then, pakinggan nyo po to. Bihada mode means yung pampaganda ng kutis daw. Itong level 1. Level 1. Itong kulay blue. Next level. Denki mode means, yung i-hit niya yung mukha mo, yung mag-warm siya, ganyan. Denki mode. And then, Shufuku mode. Hindi ko alam Shufuku mode. Pero yan. Maintenance mode. Ayan. And then, dito sa baba, meron siya guys ng pindutan uli. Ito. So, ito naman, habang nakasindi siya, ito naman level. Ang level niya, number 1, ikishimeru ba, yung lifting. Na, ikishimeru, lifting 1, level 1. Ayan. Nagkukusa siya guys kasi pag hindi mo suot siguro. Try natin ulit. Ayan, naka-mode na. Tingnan natin. Ayan, ikishimeru ichi, ibig sabihin level 1 ng lifting. Okay, ikishimeru level 2. Lifting 2. Ayan. Pag hindi suot guys, yan. So far, maganda. Sinukat ko kanina. Hindi ko lang ma-explain sa inyo kung paano. Doon ako sa level 3 guys. Sa level 3 guys, yung dito nyo, nahihit niya. Kasi, diba, Tapos parang yung EMS niya, nararamdaman ko guys, itong part na to, siya, nag-vibe. Yung parang hindi naman kuryente, yung it means to say na parang naggaganon-ganon siya. Yan, siguro massage. Tapos may kasama siyang massage. Massage mo na, tapos tuk-tuk-tuk-tuk. Massage mo na, tuk-tuk-tuk-tuk. So, iyon po ang bali, mga niya rito. Mga procedure niya sa paggamit. So, ito, maganda lang to guys kasi
Itong purpose ko sa kanya kasi hindi tayo nakakapagpunta sa mga esthetician, di ba? Hindi na. So, bali, ito na lang ang ano natin. Reshape Facial Contours Lift. Ayan, replace facial contour lifts and tighten skin. Parang ita-tight niya yung skin mo at the same time, parang iaanin siya. Shape, yung parang lilit yung dito, pampashape din ng ating jaws ba? Kasi, naku talagang, ayan na, para na tayo muna guys, diba? So, aba nakaupo, ito lang maganda rito guys. After, pwede mong dalhin to sa work, halimbawa, meron kang break time na kahit man lang, mga ilang minuto lang, ilagay mo yan, pumikit ka lang, minamassage niya yung mukha mo. At saka, ito, kayang gusto ko kasi, suot mo lang siyang ganyan, then, kahit nagko-computer tayo, di ba? Nag-work tayo sa computer, ganyan, ganyan, ayan. Kaya lang itsura natin guys, ganyan. So, mas maganda to. Walang nakakita kasi baka sabihin nila, yung parang iniimbas. Hindi naman guys. So, ito guys, ang maganda rito. Yan, yan, yan. Okay? I-on ko na siya. Ayan, ihonggo siya. Ayan. Okay, dito tayo sa level. Lifting 1. Lifting 2. Ayan, lifting 3. Ayan. Nag-o-off siya. Okay. Okay. Ayan, pampaganda ng kutis. Ayan, pangkuryente. Yung ayan, EMS niya. Then, pag-aralan ko pa yung Shufu Komodo, guys. Maintenance mode. So guys, ito po ang ating na natin, try ko muna gamitin. So, ayan po, ang regalo sa akin ng anak ko kasi gusto niya yung pag nagbibigay yan, gusto niya yung magagamit ko, tsaka yung para yun, ganon, yung gusto niya, yung sabi ko ito gusto ko. Sabi ko habang nakaupo ko dito sa computer. So guys, thank you for watching and see you again on my next video. Pasensya na kayo sa itsura natin kasi ito po yan eh. Ganyan yung gamitin eh. Ayan, nag-ilaw-ilaw siya, diba? Diba guys? Ayan, natanggol tuloy. So guys, thank you! Bye-bye! Level 1、引き締めレベル2、引き締めレベル3